nag-review nga ako ng more or less 3 weeks. So, hindi naman yun everyday kasi may pahinga din naman tayo pag weekend. During my exam, na-maximize ko yung question na 150 tapos uh, yung oras ko uh, na ginugol sa pag-exam ay 4 hours and 30 minutes. Tapos yun, the next morning, kinaumagahan nung pagka-exam ko ay lumabas na yung uh, email ng NCLEX na congratulating me na nakapasa ako. O, ba? Diba? Pasado pa rin. <laughs> So, ito naman pong video na ito ay ang aking NCLEX RN Canadian exam journey. International educated na nurse ako dyan sa Pilipinas. RN ako sa Pilipinas, RM, registered midwife and registered nurse ako sa Pilipinas. Tapos, sa Saudi din, uh, re uh, registered uh, nurse. Technician kasi ang tawag doon sa Saudi, hindi uh, uh, registered nurse. Tapos, dito naman, yun kaka-exam ko lang noong uh, August 27 ng uh, NCLEX RN exam so thank you Lord nakapasa So, ang preparation ko po ng exam ay almost 4 weeks naman. Pero, yung pinaka seryoso talaga doon, yung pinaka nakatutok ako mag-review, um, nasa 3 weeks din. Pero, hindi yun sobrang tutok kasi uh, tulad nung after kong graduate ng college, nag-review ako ng exam para sa RN natin dyan sa Pilipinas. So, yun talaga sasabihin kong tutok na pag-review kasi nasa review center kami for 2 to 3 months, 8 hours a day during the weekdays. So, isipin mo yun. Ganon, ganon ka rigid yung uh, review namin para sa preparation ng exam. Uh, so, ma kung maikukumpara ko dito sa naging preparation ko ng um, NCLEX RN exam, walang wala yung <laughs> walang wala yung review na ginawa ko. Uh, minimum naman yung mga ano, 5 hours a day. nag ako nung August 27 ng exam hapon 'yon kasi hapon yun, hap buto na lang may available ng hapon. So, ang aking registration kasi doon sa CARNA, sa RNA, uh, pa para mag-take ng exam, ay abot lang ng 6 uh, months lang yon Since, uh, nung ma-register ako, dapat makatake ako ng exam. Within 6 uh, months, since ma ma magkaroon ako ng ATTP, so September 7, yung maximum na date na, so kailangan kong makapag-exam. ang ginamit ko na online uh, review material ay nag-sign in ako sa UWorld. So, hindi ko naman po pinopromote ng review center na yan, UWorld. Pero believe ako sa UWorld, yan din yung ginamit ng mga kaibigan ko. So, yan, yan, yan din yung recommended nila sa akin. Based kasi sa mga reviews, maraming gumagamit ng UWorld, tsaka maganda. Uh, parang ano siya, yung mga example, sample exams niya ay almost similar, which is true almost uh, similar nga sa um, exam setting ng NCLEX, so nag-enroll ako ng 2 uh, months sa UWorld 1 month lang yung nagamit ko nun. may mga sample questions doon, nasa 2,600 plus ang sample questions nila doon, na parang NCLEX format, ang nagamit ko lang doon ay 24% <laughs> Dapat nga kasi inaraw-araw kong mag-take ng exam at least uh, 60 to 85 questions in one day. Kasama na dun kung gusto mong uh, malaman kung ano yung mga rasyonale. So mas maganda kung magamit mo lahat yon kasi uh, syempre mas ma-hone ma yung uh, knowledge mo sa pag-take ng exam. Hindi ko lahat na natakil yung mga videos siya na lecture which mas maganda para sa akin yon kasi... Um, nakikinig ako at na-internalize ko yung sinasabi nung lecturer. Para daw malaman mo kung posible kang makapasa sa exam, dapat doon sa Q bank nila ay nakaka 63 to 71% ka doon sa Q bank nila na every time na nag na, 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 ay uh, exam ka doon sa Q-Bank nila. So, yun nga, na-reach ko naman yung goal na yun. So, yung mga kaibigan ko na nakapasa na nga yung anim kong kaibigan dyan sa Calgary. Classmate ko sila noon dati sa Bow Valley College nung nagpa-practical nursing kami. So, sila nakapasa na rin. So, may pinahiram sila sa akin na review materials. Hindi ko man lang nabuklat. <laughs> hindi ko man lang <laughs> hindi ko man lang nabasa kasi nga wala akong time tapos pag tinitingnan ko pa lang yung mga pages ng uh, review material, parang inaantok na ako. Iba na talaga ang konsentrasyon pag may edad ka na, may anak ka na, at uh, nagtatrabaho ka pa. So eh, hindi na lang, priority sa pag-aaral kaya yung mga kabataan dyan, nag-aaral kayo, focus lang muna kayo sa pag-aaral o kayong magmadali. Kung gusto nyo magpamilya, yan, dadating kayo dyan. So as of now, kung mag-aaral kayo, aral lang muna. Totoo yung sabi ng matatanda na, gawin mo lahat ng gusto mong gawin pag ano, uh, single ka pa kasi pag may anak ka na hindi mo na lahat yun pwedeng gawin or magagawa Ah, uh, during the exam naman, yan. Nagbuka ko ng exam. One month before ng exam yung binok ko. Which is yun nga, August ng August 27, alauna, eh, medya ng hapon yung exam ko dyan sa Calgary, Alberta. Canada. During the exam, dapat 30 minutes ka na nandun ka na bago mag-exams. And then, register ka. Uh, ah, pwede namang mag-start yung exam even before the set time as long as na-register ka na. So, medyo mahigpit sila doon. After ng 2 hours ng exam ay merong 10 minutes kang break. You can use the washroom. Pero, yun lang ang ginamit kong break. Yung pangalawang optional na break, hindi ko na ginamit. So, ang exam po ay uh, naglalas ng 5 hours. Tapos ang question ay uh, pwedeng uh, pwede mag-stop ang computer pag na-reach mo na yung 85 questions or pwedeng magtuloy-tuloy siya hanggang sa maximum na 150 questions. Pag 85 questions nag-stop to, it's either pass or fail na yon kasi it's either na-detect na ng computer na you pass, you safe ka uh, na mag-practice as a nurse o kaya you fail wala ka talagang pag-asa na hindi talaga safe yung mga sagot mo tapos ako naman uh, umabot ako ng 150 questions anong mga last 30 questions na 20 questions ganun hanggang sa to the last minute bago ako matapos medyo na nawawalan ako ng pag-asa actually kasi sabi ko ah, uh, wala, umabot ako ng 150 questions. Hindi lang naman ako yung nag-take ng exam na umabot ng 150 questions. Marami naman, pero yung iba, pumapasa yung iba, hindi. Sabi ko nga, in sabi ko, bahala ka na, Lord. If it's your will, thy will be done, sabi ko na lang. Pero yung 4.5% hours na exam ay exhausting. Two hours ka lang na nakaupo, nakaharap dyan sa computer. Masakit na yung mata mo, diba? Kakabasa. Eh, yung 4.5 hours pa kaya. Ako na lang nga talaga yung naiwan sa room. Tapos, nakakajahi pa doon kasi nung mga last 30 minutes ko na, dalawang beses nang bumalik sa likod ko yung proctor ng exam na siguro sinisilip niya ilang questions na ba ako, gaano pa katagal yung minutes ko na ganyan. Although, Siguro nakikita naman nila sa screen. Kasi, ano yan eh, uh, may CCTV yan all over the room. In a way din siguro na, oh, ibilisan mo na, ganun. Pero ako kasi, ayoko talaga yung nagmamadali sa exam. Kung mayroon kang 5 hours na allotted time para sa exam, hanggang maaari imamaximize ko yan. O may oras naman, hindi ako magmamadali. Kasi bakit ako magmamadali, tapos mali yung maisasagot ko, tapos babagsak ako o sinong mahihirapan, ako din naman. Slowly but surely ako, talagang sabi kasi uh, as much as possible, mag-consume ka ng 1 to 2 minutes sa isang question. So yun, umuwi ako, parang alam mo yun, uh, lumilipad yung isip ko, parang lutang ako. Ayoko mag-isip, gusto ko na lang mag-relax. may mga part daw sa US na within 2 days makukuha mo na yung result. Hindi sinabi na eh, sa Canada, pwedeng ganun din na within 2 days, pwede mo na makuha yung result. ko ina-expect ko, baka in ano pa yan, baka in 6 weeks pa yung result ko. Pero kasi automated naman, di ba, computerized. Kinaumagahan, naisip ko, tingnan ko nga yung email ko. Nakita ko yung email ng NCLEX, na yun nga, na congratulations, you passed the NCLEX RN exam. Parang, hindi ako makapaniwala. <laughs> Sabi ko, ha, ang bilis naman ng result kasi uh, akala ko within two, uh, sa bagay within two days nga, o, oh, di ba? Within two days nga. So, the following morning nung exam ko, nandun na agad yung result niya. Yun nga, congratulating me kasi nga, nakapasa ako doon sa NCLEX RN exam. So, parang, <laughs> medyo emotional na parang hindi ako makapaniwala na talaga ba ang bilis ng resulta, ang bilis namang lumabas. Uh, tapos naman yung major exam pero marami pa rin gagawin register pa rin at ayun nga maghahanap ng trabaho kasi as of now wala akong trabaho so jobless so yan sa so mga mag-exam po dyan yun lang ang masishare ko kaya nyo yan, thank you po sa lahat ng nag para sa akin, sa lahat ng magbigay ng spiritual support, moral support I made it, I passed the exam the Canadian NCLEX RN exam and to God be the glory